yun ang balanig eh. Pag naglakad ka sa basod, white sand, naglulubong ang sapatos ko. Baka rin reklamo ko taon-taon. Di lamang kibakadami. Isa doon lamang ang makadami ko lamang di yung barkada. Oy! Ay! Ay lang! Gamal lang! Kasar ka nagabot? Nangabot pa sana? Uy! Aram mo, ini ang napili ko ngunya na bakasyonan. Ako? Ano rin kapal diya eh? Haloy na, mga tulong oras pa sana. Haloy na. Ako haloy-haloy na magkili. 20 minutos pa sana ako dito eh. Oh, iya. Kaya nga, ako maday pa ko sa dagat. Nakasapatos, kapantalon. Oh, iyo na kung sumunyan. Ano na kaya na? At akong may labog. Oo, pantalon mo ang kunya na. Kan mga salabay. Mga salabay. Yeah. Tama man ang kaya. Twice ni. Paano daw kung pumalit man ako ti-araw kaya? Buda maringkot man agaw. Ngani kaya ako madumog. Ang iba nga rin dyan, nagkakaputi pa. Tapos nag-iiwas na maglangoy na madumog. Iyan na sabi. Ano daw kung kaong kumuka? Daw na. Kuri nag-exercise pa agaw. Exercise. Grabe naman exercise ah. Oo, alauna, kanugto, mag-exercise, alingaut lang na grabe. Malay pang kumarigos ka na dyan. Maituman agaw. Dati na kitang mga India. Gusto, saan kayong ganda agad talaga? Para ko, dyan ako na kumakarigos. Pilingon ta kang una magkarigos. Tara mo, dahil ako na magkarigos kaya sa dagat. Dahil ako na maglangoy kaya. Ako, matibayo na kumaglangoy. Ah, Bude, sarong tabog ang epuang gumasag tubig. tarong tama, oo. Sarong tabog tubig. Pero sa dagat ka makarigaw. Sa dagat ako makarig. Tagtaon, kuwaong ko sa tabog. Mahiling mo sa magkarigos. Safety. Saan ka man makaabot na nagkarigos diyan sa dagat? Matabo kasi rin ka. Ah, kuwaong ko muna sa tabog kaya. Diyan ka na muna, halaton mo ako dyan. Ano na? Makarigo. Matabo. Minali mo nga bayo ka oh. Hain ka na. Bisaw. Ay, ng lalaking kuya mo talaga. Naisip pa naman, manlain-lain na naman.